Hello, techies! Welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa channel ko, click mo naman yung subscribe button at notification bell and select all para ma-update ka sa mga latest uploads ko. So guys, I have good news! Di nyo na kailangan pang mag-enroll sa isang graphic design course para lang makagawa ka ng isang graphic design content to post. Yes, you heard me right? You don't have to. Because in this video, ako na mismo ang magtuturo sa inyo. Kaya don't skip watching. I will reveal my favorite content creation tools na gamit ko sa paggawa ng mga social media post ko, including my YouTube thumbnail. Pwede nyo itong gamitin for free dahil may free version po yung tools na to. All you have to do is log in using your Gmail login details account, which you can use it forever. Basta nagkaroon na kayo ng sarili nyong account. Huwag nyo lang makakalimutan yung password na gamit nyo. And actually guys, it's been 7 months na po na ginagamit ko yung tools na to. And meron din siyang paid version then which you can use to access more functions and additional features. So for now, hindi ko muna siya ina-avail kasi pwede ko naman magamit yung free version. So techies, let's start. From your Google browser, type in nyo lang yung canva.com, then it will direct you here. Tulad ng nakikita nyo sa screen ko, andito na yung aking free account sa Canva. So, dito guys, you can organize all your stuff in folders like here in the left side of the user interface. Tulad ng ginawa ko. If in case may gusto akong balikan, select ko lang yung folder name and it will direct me there. Instead of scrolling down, just to look for it, diba po? So, kung iselect ko lang yung folder, nandun na agad ako. See? So, I will share my other side of Canva account para ma-tour kayo. So, kung first timer ka dito guys sa upper part, makikita nyo yung iba't ibang option. Yan. Iba't ibang designs na pwede nyong gamitin. So, then, yan, yung mga templates. Then, if you will click this see all, it will give you tons of designs, templates that you can choose po. So, yan. Balik ulit tayo sa home page. So, I will give you one demonstration kung paano siya gamitin. So, for example, I want to post in my social media and then I will make a Facebook post. So, click lang natin yon. Or, dito po sa upper right corner, just click on Create Design. And then, look for Facebook post. Or kung di nyo siya makita, pwede nyo i-type dito sa search bar. Yan. Then, pwede na natin siyang i-select. Kasi, guys, bawat template, meron siyang corresponding size or dimension. So, kaya kung mapapansin nyo, minsan yung iba nagpo-post sa
For example, Facebook, gamit na gamit guys ang Facebook. Mayroong mga images na unang tingin nyo dun sa feed nila is hindi buo yung photo. So, para siyang na-crop. Pero kailangan mo pang i-click yung photo itself para makita nyo siya ng buo, di ba? Kasi hindi tama yung dimension na ginamit para dun sa post, or pwedeng kinapi lang nila yon and then pinost sa kanilang Facebook feed, and then ayun na. So, hindi sila aware na may mga sizes po bawat social media post. So, kaya kung makikita nyo dito, iba-iba yung kanyang template per social media. So, let's go back here. So, as you can see, meron tayo ditong suggested photo. So, mga free yan, guys. Yan. Meron dito sa baba. Kung halimbawa, ito, photos. So, ayan. May iba't ibang klase ng photo na free. So, yung free lang ang gagamitin natin kasi yung iba dyan, so, ayan guys. So, ang dami niya. And, so, pag may nakita kayong parang crown, so, ibig sabihin, paid account yon. So, pag ginamit nyo siya, may tendency na deduct dun sa card na ginamit nyo. Pero, magkakaroon lang naman ng deduction kung mag-a-avail kayo nung paid version na kailangan yung i-indicate yung inyong card details. So, yun nga, ang advantage niya rather is mas marami kayong features na pwedeng ma-experience dito sa Canva compare dun sa free version lang. So, pero sa ngayon, free muna tayo, guys. So, ayan yung mga photos. So, halimbawa, magagawa ako ng isang content post na quotes or anything. Sorry po sa aso ng kapitbahay. So, ayan. For example, I will choose this one. And then from here, pwede mo siyang i-hide para mas lumaki yung screen natin. So, okay. Yan. So, from this photo, pwede nyo siyang baguhin yung size ng manual. And then, pwede nyo rin dito siya yung i-position from top. Iitan ko lang guys para makita nyo. So, yan. For middle, left, right, bottom. And then, so, for example, I want in the middle. Yan. And then, pwede nyo din i-adjust yung kanyang color. So, pwede natin siyang gawing transparent. Yan. So, click nyo lang itong side na yan. Pero, gusto ko siyang gawing background. So, just right-click from your mouse and then set image as background. And then, yan na guys. And then, after that, gusto ko siyang lagyan ng text. Just click in the letter T on the left side of the UI. And then, we choose kung anong, meron ditong mga ready-made na siya na text. So, pwede tayong mamili. And then, so, ito, just for tutorial. So, lagay ko lang siya dyan. Pwede ko siyang i-adjust yung size. Pwede ko siyang i-move here. Okay. So, kahit saan nyo gusto guys. Or, pwede nyong i-click itong font size. Then, adjust nyo yung size na gusto nyo para sa kanya. And then, ito din yung font para sa font style. So, ayan. Pwede nyo din baguhin. So, ito guys pag nakita nyo yung crown, ibig sabihin, paid version siya. So, for example, I will choose
with me. Ayun. So, nabago na siya, guys. Nabago na yung font. Ayusin lang natin ito. Ayan. Balikan natin yung photo. Parang hindi siya applicable for that. So, kung halimbawa may gusto kayong topic for the photo, click nyo lang dito sa search bar and then type in kung ano yung gusto nyong category ng photo na ilalagay nyo. So, ayan, makikita yung mga free version, guys. Okay. Example, I will choose this one, and then, so, kung gusto nyo i-delete to, click nyo lang ito, guys, and then, from your keyboard, just key on delete, or right-click nyo lang from your mouse and then click on delete. So, ayan, ganun yung pwedeng. And then, ito gawin ko siyang background. So, ayan. And then, pagpapalit ng aking text. So, from there, ito guys, sa left side ulit tayo, makikita nyo yung elements. So, from here, marami kayong pwedeng pilian. So, we have lines. So, pag click mo yung see all, there's tons of lines here, different kinds. Yan. So, navigate nyo lang guys. Yan. And then, we also have shapes available. So, yan. Frames, stickers, and so on and so forth. So, yan. For sure naman guys, after this tutorial, gagawin nyo na yung sarili nyong account. Then, you can navigate all these. So, kung gusto nyo din, meron din ditong available na music, may free version, and meron din sa mga gagawa dyan ng mga video. Ayan, so yun. Ayan, and then, so for example, natapos nyo na yung post nyo. Kung gusto nyo siyang i-post na on your social media account, wait, add ko lang guys. So, if you want to change the color, just click this letter A label here and then choose what kind of color. So, yan. Pwede kayong mamili. Ayan guys. And then, yung effects nung text, pwede nyo din siyang baguhin. So, pwede siyang may shadow or nakalip. Ayan. So, ayan yung mga available. And then, meron din siya nitong alignment. Then, yung uppercase. So, ayan. Ayan. And then, after that, you can add a little effect dito sa ating post. So, ito, click nyo lang yung animate. So, ayan, if I will click black, tignan nyo mangyayari guys dun sa word na good morning. See? And then, fade. And then, pan. Rice. Okay. Tumble. And then, ito may mga paid version na siya guys. Pero ipapakita ko yun kung paano siya, yung effect niya. Oh, sorry. So, ayaw nga niyang paggamit kasi paid version. So, ayan yung mga effect niya guys. So, pero, hindi ko siya gagamitin para doon. So, ayan. For example, okay na siya. And then, click lang natin itong
arrow down key. Ibig sabihin yan, pwede na tayo mag-download, or kung gusto nyo directly i-publish na siya sa Facebook nyo, click nyo lang tong side na yan. So, kung ita-download natin siya, then I will choose PNG. Mas maano siya, mas mataas yung quality niya, and then yung size. Sorry. Okay, hindi ko daw siya pwedeng baguhin. So, after that, click on download. Yan. And then, okay. So, ayun na. Ganun lang siya, guys, kung paano gamitin si Canva. So, that's all for today. But don't worry, I will have another video series for Canva tutorial. So, may magtuturo ako ng mga tips at tricks kung paano pa mas lalong mapapaganda yung mga ipopost nyo or paggawa nyo ng content. So, at least ngayon guys, mayroon na naman kayong natutunan na bagong skills. So, ang paggawa ng graphic design na hindi na kailangan pang mag-hire ng mga graphic designer or mag-take ng anything course related to this. So, if you find this video helpful again, please consider subscribing and share nyo na din sa mga kakilala nyo sa tingin nyo ay interesado para makatulong naman tayo sa kanila. Thank you for watching and see you on my next video. God bless everyone!